Parang alam nyo, hindi ako makapagsalita. Speechless. Kasi syempre napakatagal ng motor na to dito. Tapos bigla-biglaan na lang na mawawala. Itong sa Black Wave pala mga idol, ngayong araw ay kukunin na. Papay ka na. Kaya maglulong ride sa Black Wave from Anda to Bulacan. Wow, 6 hours daw na biyahe to. Okay. Basta sunod, sige. Susunod, bagi tayo. Yes. Bye bye Black Wave. Yo, what's up? Good morning mga idol. At usapang motor na naman pala tayo. At si Black Wave pala yung pag-uusapan natin ngayon, no? Kung naalala nyo nung nakaraan, diba sabi ko sa inyo, may kukuha dito kay Black Wave. So itong sa Black Wave pala mga idol, ngayong araw ay kukunin na. So andito na pala yung kukuha sa kanya na si Kuya Del. Hindi na sana mapapagawa ng itong authorization sa'yo. Kaso lang sa apelido ko, saka apelido mo lang tumama. Kaya kahit pa paano may panlaban sa amin. Kuya Del. Si Kuya Del yung kukuha kay Black Wave. Mga papel be. Asan yung bago nito? Andyan, nakasama. May insurance. Yung bagong kanya, yung bagong CR niya. CR niya? Ba't tingnan mo Kuya Del? Xerox yan. Ba't tingnan mo yung kanya? Xerox yan. Yung OR eh. OR. CR. Kasi parang Ay, ko to eh. ito pala August 13, 2024. Ito Ayun, po yung ito ano nga. niya. Ito nga yung CR na 08-13-24. Ako na yung gumawa kuya kasi ako nakapangalan sa motor. Pero pag sila nang gagamit doon, hindi ko na sinirok yung ano kuya kasi may deed of sale naman kami. Oo. Sige May po. date of sale na. Hindi, Ay, ito ba yung to? Hindi ko na inano sa kanya. Si Karen na lang bahala. Di ba leta may deed of sale naman kami. Walang Kako. problema yun pag sa Oo. sa kanila. Sa kanila. May Kasi tatlong perma naman ng owner, diba? Ayun. Kasi hindi niya pinatransfer yan kasi inin eh. Ito yung authorization to travel. Magastos nga. Doon kami inaano sa... Ang bahala Ano mo yun pa. ante? Ano ko kami nagutang na rin si Nignig Kailan ante? last week. Basta. Hindi ko na maalala. Ito ba yung original na date of sale, be? Kahit ako yung load ko lang nabayaran ko eh. Sabi ko nag-chat sa akin naman. Ito ba yung original niya? Hindi ko alam eh kung Date of sale niya? Walang deed of sale. Hindi ko binigay. Andito yung deed of sale niya. Oh, nandito lahat. Andyan ba? Lahat ng... Ay, may copy si Kundon. Andito nga oh. Tig-isa kami niyan eh. Meron ba sa kanya? Ito nga. Ay, yan ang ikukuno. Oo. Andito lahat ng original na papel niyan. Oh, siyang nag-ipon nito eh. Sige ante. Check mo ha, baka mamaya nahalo yung papel ni Red dyan. Hindi, nandun yung kanya. Ito yung original niya oh. Iwala siya ako. Oo, yung URCR niya kuya. Ito yung original. So yun mga idol, no? Tinitignan yung papel ni Black Wave dahil dadalhin siya sa Bulacan. So Bulacan na si Black Wave. Kaya maglulong ride si Black Wave from Anda to Bulacan. Wow, 6 hours daw na biyahe to. Alright. Wow, mamimiss ko tong sa Black Wave ah. Nagigising ko lang mga idol tapos bigla ginising pala ako ni Mrs. kasi sabi nandyan na yung kukuha kay Black Wave. So napabangon ako nang wala sa oras. Parang alam nyo, hindi ako makapagsalita. Speechless. Kasi syempre napakatagal ng motor na to dito. Tapos bigla-biglaan na lang na mawawala. Parang alam nyo yung parang ang hirap i-let go ang motor mga idol, no?
Pero ganun talaga eh. Siyempre kukunin na siya. At alam ko naman na mas maingat pa kaysa sa akin yung gagamit nito. Dahil yung kukuha pala nito mga idol is siya talaga yung nagmamay-ari. So shoutout nga pala kay Karen. Siya yung nagmamay-ari na to mga idol. So iniwan lang dito dahil nagtrabaho sa Valenzuela. Tapos parang malilipat yata sila sa Bulacan. At doon sila tutuloy kay malapit doon kay Kuya Del, kaya kukunin tong motor na to para pang service nila sa Bulacan. Ang dami nating pinagawa pala dito mga idol, no? Marami tayong pinagawa. Shock, ilaw, speedometer, carburetor, change oil. Ang alam ko tune up pa eh. Hindi ako nagkakamali. No, ito yung shock pala yung galing sa Thailand. Galing pa ng Thailand yung shock na to ni Black Wave, no? Tapos ano pa? Brake pa. Tapos yung dito sa shock sa harapan, pinagawa pa yata yan. Yung sa oil cell, pinalitan. So lahat ng gastos nito ay... Magkano lahat yung gastos nito nun? Hindi ko alam, be. Wala daw ilaw yung likod. May isa ka bumbilya dyan? Bumbilya? Bumbilya? Oo. May isa ka dyan? Ay wala nang extra na kuya. Bili na ako din mamaya. Saan ba napunde? Ito lang. Napunde? Oo. Oh, Kagabi ko lang napansin eh. pati tayo dyan. Hindi, may brake light naman. Yeah. Kapag na nakailaw, di ba? Ayan, brake light gumagana. Hindi Yung sa plaster ang napunde. Hindi, wala. Okay naman dyan. Meron naman. Yung sa akon nga, yung sa akon mo nga. Meron. Meron naman. Pero yung ano nga, yung tail light wala. Start mo. Naka-on na yan, naka-on yung Oo. ilaw. Bakit ganun? Hindi ko lang yan. Hindi ko lang isang kailan. Kailan na pundi yan? Hindi ko alam. Kagabi ko napansin eh. Kasi meron naman nung nakaraan to ah. Adalhin muna natin doon sa kwan. Saan? Doon sa kabila. Testingan muna natin ang bumbilya, baka pundido lang. Wala akong bumbilya. Ito meron. Meron nan. Baklasin lang natin, testing natin. Ay, hindi ko binabaklas yan. Yung binabakas yan. Oo, hindi ko binabaklas yan. Pundido lang yan, hindi eh. Eh, madali lang naman. Pero Palitan nakataan na meron lang. yan. Ha? Yung nakataan meron. Oo, mayroon pa yan. Ano na, pundi lang yan. Hindi naman- Baka bumigay na siguro. Papalitan na lang natin. Hindi, bilang ko na lang daan. Ha? Bilang ko na lang sa daan. Bilhan mo na lang sa daan. Yata eh. Ikaw bahala ah. Kasi nandun lang naman yung magagawa. Dito lang. Saan? Dito lang sa kwan marampay. Tara. Ay, mabiyahe ka ba ngayon? Oo. Bagyo? Wala yan. Kahit bagyo, babiyahe ka? May trabaho kuya? Meron eh. Biyahe na bukas. Man lang. Hanggang Martes ng paalam ko eh. Takas nga lang. Bilang ko na lang yan doon. Wala. Meron naman nasa Dulawan ano eh, motor shop eh. Nadaanan ko lang eh. Ay, sabay kayo. Wala pa sa may eskwelahan. Ay, wala yung kuya. Ha? Wala lang mga ano doon. Mahina yung mga mekaniko doon. Hindi, bibili na ako bumbilya. Ako na magkakabit. Akala ko, papagawa mo doon. Eh, Mga bata gumagawa eh. ang mekaniko pala ganyan kuya, yung ano. Si Sherwin nga. Rin yung pamangkin niya yung kalimbong. Yung gumagawa talaga nun, yung sabi ko nandito lang sa malapit lang naman. Sherwin? Pamangkin ng kalimbong yan. Yung taga dito sana? Hindi. Oh, taga dati sa Dulawan, kaso nandito na siya. Nakarnet. Malapit lang, nandito lang. Pamangkin yung kalimbong. Baka kilala ko pag nakita ko. Yung doon no, sa may Si Sherwin Karasi. Ha? doon sa may so. May kabang sa so. Asawa niya si Ira. Ira so.
Okay, guys. Dalhin natin saglit. Tara. Diyan lang. Tara. Tara. So, papagawa lang muna saglit mga idol yung bumbilya, no? Dito sa likod kasi napundi. Ito. Alright. So, update tayo mamaya mga idol, no? Papagawa lang muna natin mga idol yung bumbilya sa likod. Palitan lang muna natin. So, papunta pala kami dun kay Sherwin. Kasi mahirap naman ang ibiyahe ito na wala siyang tail light. Uy. Pero tinesting mo ito kapag kuya. Saan mo dinala? Bayan. Ayan. Ilang kilometro yung magmula dito anda sa Bulacan kaya? Ay, 170. Mga 175. Ha? Mga 170. 170? 175 yun ha? Malayo-layo din mga idol. 175 kilometers. Uy! Idol! Shoutout pala sa kanila Jason. Alright. Alright mga idol, no? Bali ngayon mo yung biyahe ko ya? So ngayon pala yung biyahe na Black Wind papunta sa Bulacan. Bro! Pakape! Tropa natin si Japet. So shoutout nga pala kay Japet. So kasamahan natin siya yung nabanggit ko siya yung Sweet Barcadas, yung kababata ko dun sa Karot. Galing din ako ng bayan kahapon. Parang sarado pa si Sherman mga idol ah. Doon pa ko. Dito. Uy. Alright. So, nandito na tayo mga idol sa shop ni Sherwin. Ate, andyan si Sherwin? Ay. Ipahakuan lang sana namin yung sa ilaw na papalitan ng bumbilya. Alright. Alright mga idol, no? So natapos din. Nagawa din. Ikon mo nga kuya kung may break. Yung meron. Bumbilya lang naman yung pinalitan eh. So hindi sa Sherwin. So, natapos din yung anong tawag to, yung sa tail light niya. Para pundi na pala yung ilaw, yung bumbilya niya. Alright. Ben, thank you Ben ha. Yun. Shout out, shout out. Sige lang kuya. Wow, maganda yan ah. Alright mga idol. So, tapos ditong anong tawag dito? Bumbilya napalitan na. Tapos kinuha natin yung extra na repair kit. Eh baka kakailanganin ko ni Karen. Kaya dalhin ko, ipadala ko na lang to. Repair kit ng carburetor. Ibigay mo na lang kay Karen.
Anong oras ka babiyahe kuya? Tangali. Tanghali? Alright. Alright. Yung shoutout nga pala sa motor, pinapabenta yata to. Hindi, yung isa pala. Alright. At andito na tayo sa bahay mga idol. So nasabi ko pala kanina may binibenta pala ditong motor. Napakita natin yung binibentang motor kay Dino. Pula yung pula. Kala ko ito. Ito yung binibentang motor. Euro to no? 155. Euro 155. Binibenta to ng 26. Pero may bawas pa naman sa surveyor. So, ito yung motor. Kay kwento eh. First owner pala kay Lindon. Kaya mo? Alright mga idol. So, saan yung papel kuya? Ipapadala ko na to, yung repair kit na. Oh, Oo. Para doon ba yan? Ah, Kakabit mo ito kung may floater. extra na yan. May, nabuksan na kasi yan. Diyan lahat yung mga kon niya. Ang pinalitan lang naman kasi dyan yung kon niya. Yung anong tawag doon? Floater. Floater. Oo. Ito lang yung pinalitan, oh. Ito yung maliit na to. Floater saka ito yung pinalitan. Yung isa. Yung main jet. Hindi, yung isa. Ito. Yung ano. Oo. Yung sa baba. Oo. Alright. So okay na. Kondisyon na tong si Black Wave mga idol. Kita nyo naman mga idol no. Model 2014, 10 years na. Pero ngayon lang mailulong ride. Kasi ginagamit lang kasi ito ni Karen noon nung nag-aaral sila ni Mrs. Raspberry. Bayan to dito lang. Tapos minsan tinatakbo sa Alaminos. Ganun lang yung takbo nito. Kaya hindi na balda yung makina nito mga idol. Hindi baldado yung makina nito. Tapos anong tawag doon? Minsan nandito lang, nasa gilid lang dito. Hindi ginagamit. Napakadalang ko rin naman gamitin to. Kaya hindi talaga napwersa yung makina nito mga idol. At never pang nabuksan ang makina nito. Kaya garantisadong fresh na fresh talaga yung makina. Alright. Maglulong ride si Black Wave papunta sa Bulacan mga idol. Alright. So alis na si Black Wave mga idol. Ewan ko. Dito lang naman ang salsi mo. Pag baka doon, liikot ako, mag-aarayat ako. Babay ka na. Babay ka na. Susunod na lang. Susunod na baliro dito na muna. Punta tayo Baguio. Susunod. Yes. Susunod. Sige, sige. Susunod, Baguio tayo. Sige. Bye bye Black Wave. Alright mga idol no. So dito na matatapos yung vlog natin. So kinuha na si Black Wave. Wala na Black Wave. Pero siyempre kukunin na siya ng may-ari. Kaya gagamitin kasi nila sa Bulacan pang service ng asawa ni Karen, si Tasyo.
Kaysa naman bumili daw sila ng maglabas sila ng bagong motor, yun na lang muna daw ang gagamitin nila habang anong tawag doon, habang nag-iipon pa sila. Kasi siyempre kakasimula lang din nung mag-asawa. Pero yung motor kasi na yun, si Black Wave, motor ni Karen yun nung dalaga siya. Alright mga idol, no? Yun lang yung vlog natin. At na babiyahe si Black Wave papuntang Bulacan. Sana all naka-long ride. Alright mga idol, no? So dito naman tatapos tong vlog natin. And good morning po pala sa inyong lahat. And God bless po. So ingat po tayong lahat. At ride safe po.